Good morning guys. Today is Tuesday, April 18 na ata ngayon. And eto yung pangalawang araw after natin magpakilay. And naligo na ako, binasa ko yung buhok ko. Ito ata yung pinakamahirap na ligo na nagawa ko kasi bawal basain yung kilay. So nahihirapan ako kanina. So ang ginawa ko habang binabasa ko yung buhok ko, alam mo yung nakaliyad ng ganun. Ganyan. Tapos, yung towel nakasabit lang dyan para just in case na tumulo dito yung tubig. Pupunasan ko kasi bawal po siyang basain for 7 days. So, masakit yung ating spine kasi ganun liyad talagang ganun yung ligo ko. Pero anyway, at least nalampasan ko na yung ligo dito sa ating buhok. Ayan. And then, after nun, tinuyo ko agad siya. Hindi man siya tuyo. I mean, yung drain ko ba yung tubig, tas katawan naman. So, basta nahirapan ako maligo ngayon. Nahirapan maligo. So, anyway, and then dito, syempre, gilamos pa rin tayo. Gamit ko yung, pinakita ko sa inyo kahapon, ganun pa rin. Tapos dito, nagpunas lang ako ng cotton pads na Kinonix. Nasa karis ko din yan. Tapos ngayon, ang gagawin ko sa mukha, ang lalagay ko ngayon sa aking mukha, ito yung Caris Glow Serum. Ayan, available to guys sa Caris. Maganda to. Paubos na nga to eh. Paubos na to. So, magsiserum lang ako. Hindi ako maglalagay ng moisturizer. Ito lang. Tapos, sunscreen. Nagising kami anong oras? 9:35? Alas 10 na siguro, guys. Alam, malulubat tayo. Tapos, mag-apply ako ng, ito yung ating sunscreen, yung Voinon. So smooth sunstick. Maganda to, guys. Super easy as in. Madali to mag-dry. Yung ating glow from Caris. Madali siyang mag-dry. Mag-apply na tayo ng sunscreen. Super easy lang to ilagay. Wala kang ilalagay na product sa kamay mo. And lip tint. Malulubat na ako. Pag nalabat ako, ayos na. Ito from Caris din to, guys. Dasik. Nasa ko to? Nasa Caris shop ko to. Link down, guys. Link down the description kung gusto nyo i-try. Ayan, tapos na. Pagkang ng battery. Nagluto na si Sisi ng pancake. Ito yung nabili natin sa Korean, guys. Ayan. Hot cake mix. Yeah, I know. Makapal yan, so pwede mo lang yung pwede mo itong actually hatiin ng apat, tapos i-layer. I-layer, oo. Yeah, kasi makapal. Oo, makapal siya. So, masarap siya. Tinry ko na. Kaya, bibili ko to. Kaya sabi ko, itry ko muna. So, bumili tayong isa para matry. Madami to, guys. Madami to, Race. Madami siya. Uy, sa'yo na yan. Bibili ako ng kasi gusto ko ng mga bata. Bibili ako niyan. Ang dami nito. I-portion ko yan kung ako. Kasi, kung ako. Oo. Sila lang naman dalawa. Sila naman kakain. Yes. You help eat the rice. Okay. Masarap to. Kasi yung mga bata, mahilig sa pancake. Kung gagawa ako ng pancake ko, yung sarili ko, gustong-gusto nila yung ginagawa kong pancake. Kasi pag morning, nagmamandali, hindi kakayanin ng oras. Kailangan gumising na maaga. Siyempre, gusto naman natin matulog. You want apple juice? How about milk? So, pumunta kayo sa Korean, and sabi ko, bili ako nito, itry ko muna, tapos pag nagustuhan ko at ng mga bata, bili tayo ng marami niyan. Kasi hindi natin alam kung kaya tayo makakabalik. Okay, lagyan ko siya ng raspberry. Okay ba ba? Raspberries. Wala nga itong syrup, masarap na, guys. Kaya nga, meron kami ng syrup. Mama, I take away too. Okay. Sige, babe, please. Thank you.
And then see holy I girl. decorated how I want to eat. Okay, wait, Bob. I'm gonna cut. I don't need to cut it. Oh, it's okay. It's okay. Okay, You what more? finish? Wait, I'm gonna put. Milk's I'm coming. gonna put the syrup first. Hello, here. You want syrup? You don't? Okay. Here, You don't want this one? Now. You sure? Please. Okay. Mommy, I'm Okay, alright. You gotta cut this. You gotta cut this one. It's okay. And the fruit's coming, okay? Just wait for the fruit. Ayla, you want strawberries, Baba? Oh, yes, please. Okay, coming, Baba. Okay, put the strawberries, Baba. Raspberries. May maraming milk dito ha kung gusto ng mga anak. Okay. Okay. Put this one here. Or just put one here. Oh, that's it. Okay, you're good. No, I'm not. Yeah. Alright. Just a little circle Alright. around it. Okay. Or square around. Okay, that's it. I'll show it to them. Ayan yung kanya. Mommy, Okay, you get gotta down, make please. one fold. Okay, get down. You gotta make- Coming. Oh. Okay, here. Arlo, here, Baba. Here. Sit. Ang daming animals. Daming animal. Okay. Eat your strawberries. Okay, I'll get your strawberries, Baba. Go, Baba. Go now. Oh, you want to show it again? Okay. I'm just gonna make Arlo. I need to cut it in a fold. Fork. There's Baba. I need to cut it in fold. Cutter, okay. So, ito na yung kay Zach. Zach, here's your Zach. Ayaw yung magpalagay ng syrup. Masarap na siya kahit walang syrup. No syrup, Mama says. No syrup. What's this? And Strawberries are left? No? What? Do you want me to turn it on? Bumukbang siya, sis. Ano ka ba? There you go. Do you want to show the guys you're eating? Okay. Tapos na sila mag-breakfast. And si Zach nagbabantay sa mga bata sa labas. And si Sisi Reyes naliligo. Pasok na siguro to si Dodong. Ang cute ni Zach. May tao. Sino kaya to? Hi! Come on here. May dumating na parcel para kay Sisi. Okay, come here. Okay, look after him, please. Doon sila sa loob, naglalaro. Careful! Labas na naman. Kakain ako ng breakfast. Ayun, si Sak, nilabas niya ulit. Yung mga bata. Just careful, Sak, ha? Ang cute ni Sak siya na araw. Kanina pa sila ganyan. Tapos pa nag-stop si Sak, umiiyak siya. Ang buka. Tingnan no, iyak siya pag umasok ko. Kuya Sako! Oh! He never wants to stop. Huh? Never wants me to stop. He never wants you to stop. Oh, watch out, Holly! Si Holly naman. You don't do like that. He's not grass. Kanina pa talaga sila ni Zach. Tapos parang stop si Zach, umiiyak siya. Oh, my neck. Your neck? Hi, Baba! Iniwan na sila doon. Nandito na si Ayla. Ayun sa question na. Yeah, raspberries, yeah. Favorite niya kasi ang raspberries. Ayla, you want some? Kuya Zach asking you. You want some? Nuh-uh. Wow.
Wow! Oh, you know. Come on, Dong! Come on, Baba! Oh, come on! Iniwan ka ni Kuya Zach? Iniwan ka ni Kuya Zach? Okay. Close the door. Ayan. Binibigyan ng strawberries. Sinusubukan niya naman ng strawberries. Si Dodong. Come on, Dodong. Here. It's strawberry time, fruit time. Hiwain ko na yung ano guys. Magkakaldereta pala kami para sa dinner. So gagawin ko siya ngayon kasi pag nagkakaldereta ako gusto ko yan. Sobrang lambot. So hiwain ko na to. Ating beef. Sandali lang. Pwede ko lang pala kayo dito ipato. Ipato natin. So, ayan. Meron tayong casserole. Steak. Kunin natin yung ating mga veggies. It's not in my bag. Oh no! Where's Ayla? Where's Ayla? Oh no! Here she is! Umalis si Sisi. May kinuha lang siya sa Asian store. Okay. Ako habang wala si Sisi, magsisimula na ako ano dito. Hiway ko lang mga gagamitin natin sa kaldereta. Si Holly, tsaka si Ayla, naglalaro sila. Sisak na sa kabilang sala. So, okay. Ayan, sige. Bayan ko muna mga to. Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Tapos na ako mag-cut ng aking lulutuin na caldereta. 12:29 na. Wala pa si Sisi Reyes. And si Ayla and si Ate Holly. Nandun lang sila sa labas. Pabalik-balik sila actually dito sa loob and then labas. Tapos si Sak nandun ng TV sa kabilang living room. Hanapin natin yung malaking kaldero. Para masimulan ko na ito. Ito. Dito tayo. Oil. Hi, Baba. Yes? How are you? Pag pumapasok si Holly, umaano si Ayla, umiyak kasi gusto niya sa labas lang muna. No, no jumping. No jump. Because you don't supposed to jump on the bed. Okay, painitin ko lang ito. Okay. Ituin ko muna yung veggies. Nandito na pala si Sisi. Hi, Sisi. Nagtago kami doon. Pinakain ko ng chocolate. Okay? Princess. Guys, nawalan ako ng tawag nun, memory card na puno. Then, dito kami sa labas, nakapagluto na ako ng kaldereta. Yung kaldereta natin ay pinapalambot na lang. Phone ang gamit ko. Dito kami sa neighbor ni Zizi. Meron silang mga pagulay. Kuha tayo ng
Kuha tayo nito. Hoy, kumuha ko ng sili, sis. Kumuha ko ng sili, di ba? Hindi nga. Pero sabi ni Sisi, sabi mo free. Why? There's electric? Oh. No. Yung kamatis. Kinakain nila. Matamis? Is it sweet? Is it sweet? One chili Kamatis. challenge. Oh, mga ngamatis. May... Hoy, spicy sak. Don't eat it. It's spicy sak. Don't waste it. Huh? No. Oo. No. Put it in there. Oo, yeah, silly. Pwede nga. Doon sana maglagay ka ng pot. O, diba? Ayan na, oh. Kuha tayo. Tapos pag nagtinola ka, itong kunin mo, sili, ng dahon. Oh, dahon ng sili. No, because we're not gonna No, we're not gonna use that today. Itong gusto kong paggawa kay Johnny Boy doon sa may sa amin, kaso si Johnny Boy walang time. Ang ganyan ba? Ano? Nandito na pala si Kat. Pumpkin, butternut pumpkin. Kuha ka niyan mamaya. Wow. Dito na si Kat. Ha? Ask Tita Reyes. Okay. Mom, can you go? Mag-enjoy ang mga bata doon. Full grown na yung capsicum. Ayun yung capsicum. Kung bumili tayo sa shop, meron dito. Ito ko ganito ang ipagawa kay Johnny Boy doon sa may sa amin. Doon sa garden namin. Ganito ba? Para makapagtanim-tanim talaga sa labas. Nakalabas na kami sa village. Punta raw kami ng park. Yung kaldereta, pinatay ko muna. Pinapalambot na lang yun. Okay. Hold on. Hug. Kuya Sak, hug. Hug, Kuya Sak, Baba. Hug. Yeah. Okay. Tight, Baba, ha. Okay. Nagpababa na siya. Lakad na lang daw siya. Diba? Philippine style. Okay. Dito na kami sa park. Okay, Baba. Climb. Grabe mo yung mga bata, oy. Napaka-ano nila ba? You're not going. It's okay, I'm here. One more step. Yay! Oh my God. Friends na nga. Pag-slide na siya. Job, princess. Wait for Kuya Sak. Hindi na siya magkasa-isa. Nagmamadali eh. Dong, ikaw Dong. Kanina pumunta si Sak, si Ayla, tsaka si Holly doon sa malaking swing. Hindi na kami pumunta doon. Gustong-gusto ng mga bata. Gustong-gusto raw ni Ayla. Ayan si Sak. Yung dalawa, double ano to? Double. Kasi gusto nila para sa swing. Ayan, talikuran sila. Ayan si Saki Boy. Andito si Pare Elijah. Ba? Tapos na siya eh. Ito si Arlo. Saya-saya. No, Zach. Let's go. Uwi na tayo. Ayaw umalis ni Arlo. Ayaw na umiyak. Okay, go Kuya Zach. Okay, let's go. Come on. Holly, come on. Say come on, Ate Holly. Let's go home. Lagyan ko na pala ito ng cheese. Lagyan na tayo ng cheese. Ano gagawin mo sa chili? Ilagay mo dyan? Hindi, dadalhin ko yan. Dadalhin ko yan. Ikaw pa nakinabang sa garden. Pa-open ba? Dadalhin ko yan. Dadalhin pala yun.
Kasi ayaw naman ng mga... Si Dan ba kakain ng maanghang nito? Masarap sana yun. May chili talaga. Oh my gosh, ang sarap naman. Hello, it's okay. Ikaw na talaga nakasapatos doon. Tapos na ba? Oo, lambot konti na lang. Tapos na siya. Luto. Alright, come on. Yeah, cheese. You want rice? Alright, I'll give you rice. Itong talong. Biscuit lang ah. Biscuit. Okay, titirahin ko na. Bye! Hala, gusto niya lang pala pagkain. Bye-bye, Dudong! Wala talaga naka-shoes. Okay na. Malapit na yan. Pinulo ako na. Lagyan mo sayang din. Thank you. Na namin yung mga bata. Pinauna na namin. Pagdating ng boys, kain tayo ulit. Oo. Guys, smile. Dagdagan natin yung sayo ate para kukulangin ko yung dalawa. So, ayan, kumakain na. Oh, oh feeling ko. Get you more, Baba? Ayan, kumakain na rin si Sak. Nasa labas na yung mga bata. Tapos na yung mga girls. And si Elijah. And Arlo. And Arlo. It's good. It's good? Cool, so I got the Ben one. Gusto pa ni Sak. Di ba naubos niya? I wanna. Yeah, gusto means I want it. Good boy. Ay, yung second plate ni Zach. So good, Zach. Tingnan yung ginagawa nila kay Kuya Zach. Is Kuya Zach alright? It's Kuya Zach alright? Nakaligo na pala yung dalawang bata, oh. Is Kuya Zach alright, Ayla? What happened to Kuya Zach? Ala, pinagtutulungan siya. Alat! Chinochok mo si Kuya Zach? Oh no! What is happening? Nakisaligid si Arlo. Kaya nga, kanina nasa ibabaw siya eh. Elijah, ayaw niya ng violence. Ayaw niya ng violence? Kasi dati niya eh. Ah, yung parang chinochok. Tapos tawa-tawa silang dalawa. Okay. Ala, sige. Kawawa ang Kuya Zach. Wawa. After ni Ayla, si Arlo naman. Na, may ears. Ang laki na ng ears niyan, Arlo. Dito naman sila, oh. Lalaro ng Play-Doh. Ano daw? After nito, linisin na natin. Kaya nga. Kalilinis lang namin, oh. Wala nang kalat. Yung Play-Doh na yan, 5 beses ko na siguro yun naibalik sa ano, doon sa kung saan nakatago. Kanina pa yung coco na order ni Kat. Nagpa-coco ang ating sisi Kat. Thank you. You gonna share with me, Baba? Ay, buti na nagtingin siya sa video. Yan, akin yan. Okay. Ito sa'yo. Just push it. Push it. And then do it Ito ba yung akin yan? hot and do it again. Thank you, Sisi Cathy. Pa-coco. Unlock it first and then push it. Wait, Baba, wait. I'm gonna shake it first. Not that one, this one. Unlock and then open. Is it open? Ako na, Baba. Ako na. Is it really hot? Don't eat it. Unlock ko. Okay. Have a drink. Grabe ka. Yeah? Kinain yung Play-Doh. Ay, hindi yan food, Baba. Try niya daw. Have you ever seen on TikTok where people go like this? Yun. And then I go like that and I go like that? Kinain yung I think you don't like it. Play-Doh. You like it now? Kain na kami, guys. Wala pa si Neil. Thank you. Yan. Dito si Dime. Yung dalawa tapos na kumain. Yan, kaya kami. Yeah.
There's a toilet there, I think the background of September. Drive. Yeah. Run. She said I'm done. When is it over? 20 seconds. 21. Subtract around 20 November. Oh, stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning. Guys, good night na. Guys, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night, guys. Come on, brush your teeth now. Did you make that like the outro? Yeah. Like the please like, please subscribe if you haven't like. Well, if you haven't, well, someone did. Yeah, andun si Arlo. Oh. Ay, si Arlo sa... Good night, Arlo boy! Night night. Good night! Good night, Arlo! Good night na, guys. Thank you! Bye, Arlo! Bye, ate! Wait, ate. Cause I think